insan ko, nga nagpipintas ka nagagwapo. At kami kagta dito yung Nature's Valley. Gayong Cordon Isabela. Kitain nyo dito view kat nagmayat ang tuno-tuno. Kasta gusto istorya, kape-kape kasi kuma. Ag swimming pay. Kat, duray no kanya nakaready dito na outing mi kat natuloy. Amoy yung gamin, iinsan, apang kami kumadya dinadyawan tata. Ngam kaasi ti apo, katan nga natuloy. Ima, natagtag inap ko, tawan iti gamgamit mi na pang kami nagala iti bulong sa badita. Inkwami lang basit ti apoy. Yung baglakit din garuta dati bulong sa mga nakita mi dito iikip kat. Pagmayatan na ta Nature's Valley garut kat kompleto sika. Idawang kalamansi mi na pang kami pa'y nagala. Namata makita yung to mga kamatis kaskado. Aginatang mi dagit hanga tilay pagbagayot ta. Oh, katanya nga iinsan ko, mangan tayo garudan. Let's eat, mangan tayon, and enjoy eating. Kat, agbusog kayo ba't itabalbalayan, ano sa dino ti ayan yun, dalpas kami nga nanganan, kas tagisto istorya kami. No kayo uminom, ti arak, uminom kayo, ngamda kami, agisto istorya lang, tagin sisingkot kami, tatanga altaw. Sige garo din iinsa, nagyaman nagtianos siyo, amang buya, kan mang dengag daytoy. Insan yo, thank you very much, bye-bye!